What's up mga kailian? Kumusta pa kayo? Sa episode na to, tayo po magluluto ng isang recipe na paborito po ng ating mga kapatid na taga Bicol. Tinatawag nilang Bicol Express. Pero bago yan, intro po muna tayo. Ibang klase din yung intro ko makailan ano. Kala mo may something special na gagawin eh. Yung pala yung magluluto lang. Tsaka, saan ba dapat kasi tumingin? Dito sa screen o doon sa lens? Ang hirap naman kasing tumingin dyan sa lens. Hindi mo nakikita kung ano yung katayuan ng mukha mo dyan sa screen oh. My goodness. Basta, yun na rin yun. Ang init dito mga kalyan. Kaya lagi akong pinagpapawisan dito. So yan, nabubula na naman ako. I-represent ko lang po sa inyo yung mga ingredients na kakailanganin natin doon sa Bicol Express recipe natin. Gusto ko pa siyang lagyan ng twist kaya lalagyan ko po siya ng mga gulay-gulay. So ito pa yung mga ingredients natin. Siyempre, first, pork. Karne ng baboy. Yan. Shout out to ng Malo. Donated by lang po ito mga kalyan. So sa pag-slice po nito, parang medium size lang. Hindi malalaki, hindi rin maliliit. Yan. Siyempre, kakailanganin po natin ng coconut milk, gata ng nyog. Yan, gata po ng nyog yan. Kakailanganin din po natin ng alamang. Yan. Siyempre, dahil Bicol Express, sili. Siling labuyo, tsaka siling haba, yung kulay green. Yan. Tapos dito naman sa mga pampalasa natin, meron po tayong kamatis, onion. Combination po yung onion ko. Bale, white onion at saka red onion. Then, meron din po tayong tinadtad na bawang. Yan. Tulad ng nasabi ko kanina mga kailan, lalagyan ko siya ng konting twist. So, lalagyan po natin ng mga gulay-gulay. Meron po tayong ampalaya. Yan. Nislice ko lang po siya sa maninipis. Ganyan. Then, okra. Yan. Maliliit din po yung ginawa ko dito. Yan. Then, sitaw. Ngayon ko na napansin. Mukhang mapapadami na naman yung hugasan ko. Then, meron din po tayong kalabasa, mga alien. Yan. Wala yung original po na Bicol Express, wala pong mga gulay. Pero, para maiba naman po, lalagyan po natin siya ng gulay, mga alien. So yan po, without further ado, tayo na po yung magluluto, mga alien. So, stay tuned lang, mga alien, okay? Start na po tayong magluto mga kailyan. O maglagay lang po tayo ng konting mantika sa kawali natin. Yan. Then antayin lang natin uminit yan mga kailyan. Mainit na po itong ating mantika mga kailyan. Lagay na po natin yung pork natin. Haluin lang po natin. Gawin lang po natin siyang golden brown mga kailyan. So mga kailyan, kung napapansin nyo, golden brown na itong karne ng baboy natin. So, hanguin po natin mga kailyan. Balik lang po natin dito sa kanyang pinaglagyan kanina. So, ito na po yung pork natin mga kailyan. So, set aside lang po natin to. Then, since meron pong mantika natira dyan, huwag na po tayong maglagay ng mantika. So, ilagay na po natin yung bawang natin dyan. Then sunod natin tong white and red onion natin. Inigisa lang po natin mga kainan.
Ilagay na rin po natin itong ating kamatis. Ayan, gisa-gisa lang po natin. Ilagay na rin po natin yung mga vegetables natin mga kailan. Unahin po natin itong ating kalabasa kasi medyo may kahirapang maluto to. Igisa rin po natin yung mga vegetables natin mga kailan. So igisa-gisa lang natin ng konti itong kalabasa natin. Then pagkatapos po natin may gisa yung kalabasa natin, ilagay na po natin yung ibang vegetables natin. So ilagay natin yung okra natin. Actually pwede na po natin pagsabay-sabayin yung mga remaining na vegetables natin mga kailan. So sabay na rin po natin itong ampalaya natin. Then yung sitaw. Then igisa lang po natin ulit. So yan mga kailan, medyo okay na itong vegetables natin. So ibalik na po natin itong ating pork meat. Ayan, haluin lang po natin ulit. Then pwede na rin po natin ilagay itong ating gata ng nyog. So ilagay na po natin mga kailan. Ilagay na rin po natin itong ating alamang. Then halo lang po natin para ma-mix yung nilagay nating alamang. Then ilagay na rin po natin itong siling labuyo natin. Haluin lang po natin. Ihuli po natin yung ating siling berde. Pinakalas po siya na ilalagay natin. Para sa akin po, tamang-tama lang. So, tapos na po ito mga kailan. Hanguin po natin para may present ko po sa inyo. So, yan na po mga kailan yung niluto nating Bicol Express. Ilocano version. Bali, nilagyan ko po siya ng mga vegetables para maging balance po yung ating recipe. Since meron po tayong pork, naglagay po rin ako ng mga iba't ibang klase ng vegetables. Meron po tayong sitaw, okra, kalabasa, tsaka ampalaya. Yan po yung complete package niya mga kailan.